Hello mga kabandaye! Ang ating unang kwento ngayon ay pinamagatang Si Totong, ang Tamad na Langgam. Ito ay kwento at guhit ni Sir Ronald Castillo ng Ramon Torres National High School at sinalin sa graphic art ni Sir Gilbert Paulo Pagapang ng Leonor de la Rama Elementary School. Ito ay sa ilalim ng patnubay ni Sir Raymond Santiago, Supervisor sa LR ng Division of Bago City. Si Totong, ang Tamad na Langgam. Bantaye! Bantaye! Ipinanganak sa isang mapagmahal at masayang pamilya si Totong Langgam. Bata pa, tinuruan na ng mag-asawa si Totong Langgam na dapat maging masipag at masinop upang maging matagumpay sa buhay. Sa kabila ng pangaral, lumaking tamad, walang pakialam at alaasa si Totong Langgam. Isang araw, dali-daling ginising ng ina si Totong Langgam dahil sa biglaang panganib. Dahil sa antok at katamaran, hindi nagising agad si Totong Langgam. Naiwan si Totong Langgam, pero bigla na lang siya nagising nang may sumabog. Takot na takot, gutom at naiwang nag-iisa si Totong Langgam. Nagdesisyon si Totong Langgam na lakarin ang malamig at madilim na daan upang hanapin ang kanyang pamilya. Dahil sa pangyayaring iyon, natuto na ang ating bida. Naging masipag, masinop at alisto na si Totong Langgam. Ngayon, sa kanang totoong langgam, wika ng kanyang mga magulang. At diyan nagtatapos ang ating maikling kwento. Madami pa tayong mga susunod na kwentong ipapakita na obra ng ating mga guro sa Division of Bago City. Bantaye! Bantaye!